Magandang araw guys sa inyong lahat. Ngayon ay unboxing natin to yung yung mga regalo ng anak ko. Galing sa mga ninong, kaya ibang mga bisita nung pagpabinyag namin. Ito siya. Zia. Sinabi ni Ate Janice. Ito na guys yung kanyang mga regalo. Ito kanino kaya itong ano na to? Sabi mo daw, ano daw pa yung circle? Kanino to? May pangalan ba? Ha? Walang pangalan. Sayang. Okay, buksan mo na. Sarado mo na, Iman. Yan, laruan. Ay, laruan pala. Ang ganda, Dali baby. na. Oh. Ito pa may tali pa. Oh. Wow, dami tali. Uy. Wow. Galing nga. Kaya nagbigay niya ng ganda. Wow. Ito pa ang tali. Meron pa. Wow. Ang dami Ganda. Kanino ba? Sino mo nagbigay nito? Thank you very much. Nagbigay nito. Kay Bulani ito. Bulani pala to. Thank you very much. Nagbigay. Ganda, baby. O, laruan. Ito yung isa. Yan, Hindi ko tingnan mo. na alam kung kanino to. Ilagay na lang yata ito sa baba. Ha? Ilagay sa baba. Wow, ito pa damit. Uy, damit. Grabe, damit. Wow, hindi na pala ang dami na damit, baby. Oh, wow. Oh, Love, pang sexy tayo yung damit niya. ganda. Pang umahalin na ito ah. Ayun. Thank you very much. Nagbigay. Ilagay mo muna, baby. Sa ano naman ito ibibig. Sunod. Kanina ka. Ito, galing landmark ah. Ay, damit din. Hindi na magbili ang baby ko ng damit. Wow, ganda. Ayan na. Wow, ang ganda. Lalaki. Wow. Takpan mo na yun, ha? Takpan mo, itakip mo po. Ang ganda. Oh. Wow, hindi ako na pala siya bibilang ng damit. Ayan. Wow, ang ganda. Lahat, dali dito. Sunod. Ilan na yun pa? Dalawa. Luna. Tatlo na. Sunod. Ito pa oh. Grabe ah. Oh, ito gamit. Kay ano to? Jackie. Ay, kay Jackie. Kay Jackie. Yun ang Jackie. Ang dami. Wow, Wow. ang dami. Wow, isang set. Wow, ang dami. Oh, ang dami, baby. Ang dami ng damit siya. Isang set. Ah, terno pala to. Ang lalaki. Wow. Ito pa. Wow, ang siko. Ganda. Dami siya damit. Oh, dami damit, baby. Oh, wow. Dami pa pala to. May shirt. Terno nga siya. Wala mang panyo. Mas marami si Siya kay M. Oh, ang dami galo, baby ko. Ah. Sunod. Ito, ang laki. Kay Torion. Kay Torion to. Ito rin yan. Nakalista. Ay, wow. Yun. Wow, baby, ah. Wow, may una na ang baby ko. Wow. Ay, tuwa. Tuwa siya to. Nagustuhan niya. Tuwa, ay, Maraming salamat po sa nagbigay. ito kay Ma'am Nicole. Grabe ko Ma'am Nicole. Ito pa yung pangalan. Wow, ito rin kay Ma'am Nicole. Wow. Grabe. Wow. Ano, Ito, ang baby, mahal. ah. Baby love. Ito. Mamahalin pala to. Wow. Tapos picturean natin naman pag ano. I-ano natin lahat. Ang ganda. Ang kay Siya. Sunod Thank kay you. Ate ano? Ate Milda. Wow. Wow! Ano to? Wow! Ano to? Magic daw in the dark blanket. Pink. Ano to? Pink. Wow! Ay, ano? Wala. Ano, pelo? Wow! Ito, baby. Oh, may... Uy, may kumot ng baby. Puro pink. Wow! Ang ganda. Wow! Ang ganda.
Okay, tapos na. Pink talaga. Ito na. Ito na po lahat yung regalo niya. Ito na po. Oh, ito. Ito. Maraming thank you. Maraming thank you. Ano yun, sige, Thank you. Ang pinaka-importante talaga nito, ito yung bubuksan natin yung ampaw. Oh. Guys, saan yung ampaw? Eh, dun sa... Ito na yung mga damit. Bot, saan mo muna ito po? Ayan, ang Saan dami. mo muna ito? Ito na po yung mga damit na regalo niya. Ang dami po. Ah, Dami, oh. ang dami. Ang ganda-ganda. Ito pa. Si Ate Rina wala. Yan. Sunod. Nasaan na? Ano may bag ko? Ito yung ampaw. Saan ba yung ampaw? Ito naman. Yun. Ampaw. Yun, yung ampaw. Yung dami. Ilang piraso yung ampaw na yan. Lang. Ito. Una. Kanino ba to? Guys, Hindi ko na alam kung kanino to eh. yung ano, di ba kay Ma'am Danil? Daming ampaw. Kay ano ba Ito to? kay Ma'am Danil eh. Yung Danil? Dalawa sila, oh, parehas. Ay, ito yung kay Ma'am Danil. Ay, kasi may pangalan siya. Yan, tingnan natin kay Ma'am Danil. Ayan, kay ito. Ma'am Danil. Oh, Iman eh, wag mo munang galawin. Tignan natin kung magkano. Hindi, buksan mo nga. Buksan mo ito. Ito kay Ma'am Danil. Tignan mo kung magkano. Kay Ma'am Danil. Ninang. 100. Alo. Wow, ayun, laki. 1.5. Salamat po. Sunod. Ang laki ah. Next. Si Ninang Dilsa. 100. Uy, 500. Thank you very much. Sa akin, tiki. Thank you. Sunod. Ang Ganun laki yan. ng ampaw. Kay Ninang Nisi. Nisi. Ninang Nisi. 200. 300. Thank you. Thank you very much. Mayroon pa, may apat pa guys. Ay, hindi lang. Anim pa pala to. Sunod. Ilan na nabuksan? No, baby. No. Ito kay Chris, ay, yung si Christine. Okay, Sir Christian. Kay Sir Christian. Nagbigay pa ng ano yun. Nagbigay pa ng... Magkano? Uy, 600. Salamat Thank you po. very much. Ang dami ng pera ni Gia. Thank you very much. Ito, kanino yan? Norma. Norma, 500. Ayos ha. Pangit na ito. Ano mo pa itong ganito po. Tapos hindi Thank you. Hindi, tingnan natin kayo. kay Bulani. 500, Bulani. Salamat. Thank you very much sa mga nagbigay. Kay Leia. Uy, Lia, oh, grabe, 1K. Yung kibo pala, Ito yata. Ano dong? wag mo nang ibalik eh. Ano mo na kung magkano lang. Ayun pa, umayon pa. Ito kay Charlie Main. Charlie Min, Pungkardas. Ito kay Bo. Oh, grabe, ang dami ah. Ilan yan? Ito kay Bo. 500. Salamat. Thank you very much. 500 yung kay Bo. 500. Kay Ayun. Thank you. Thank Maraming you. salamat. Ibilangin mo lahat kung ilan lahat. Wag mo nang ibalik. Pambili na lang. Naku, tinapon na yung puskar. Lin, matitigas yung ano pa. Matitigas. Ay, hindi. Tingnan mo pag ginanyan mo. Tingnan mo, ano yung matigas. Pero, pag ginanyan mo, matigas. Gaganan mo. Wala, ang dami. Sana all siya, ang dami. Basta bihibig talaga marami. Talaga. Kagaya to kay Shirt. Da, marami pa yata. Abot 5,000 ah. Siyempre, hindi yan kay siya, kay mama. Ilan lahat to sir? Ilan?
May 200 pa. Ay, hindi. 300. Grabe mga laro, ano? Salamat sa nagbigay. Thank you very much sa nagbigay. I love to my chicken nuggets. Ang ganda. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5,900. Uy, naka 5,900. Thank you very much. Salamat. Maraming salamat. Tuwa na puskat pag 5 pirat.